Yo, what's up mga kagordo? So ito, naglalakbay na naman tayo patungong Quiapo. So for today's episode, ang gagawin natin ay magba-bike price check tayo. Hahanap tayo ng mga shop doon kung saan tayo makahanap. This is my first time nga pala, no, mag-bike price check. So try natin. Alright, kasama na natin sila Master Ed at saka si Jesuan. Nandito na tayo sa Sofitel Philippine Plaza. Papunta na tayo ng Boulevard sa Manila Bay. Tapos si Master Ed yung guide natin ngayon. Siya yung may alam sa mga shop dito sa Manila. Mag price check tayo. Una tayong dinala ni Master Ed dito sa Pier 14 kung saan matatagpuan natin yung isang shop na nag-wholesale at nagre-retail. Tara, check natin kung pasok ba sa ating budget ang mga bike dito. Na wholesaler, so wholesaler sila. Si Hanef Bicycle Shop and General Merchandise Wholesale and Retail. Yan. Ano nung mga brand meron kayo dito, Master? Depende sa maabutan niya may stock. Pag walang stock, ito na ibigay. Okay. So, kung ano makikita dito, yan na yung stock niya. Hindi natin masabi, magkaubusan ng stock. Alright, sisimulan natin dito kay Skyland. Ayan, napakaangas ng pagkadali ng pangalan niya. Para siyang sticker. Ayan, naka-halotic na siya. 1x chainring 38. 13 speed. AXWUU yung RD niya. At yan, naka-hydraulic na rin siya. For only 16,000. Meron ka ng ganito kagandang bisikleta, no? MTB. Of course, naka-air suspension fork na rin siya. Let's move on to Spanker. Ayan, napakakintab nito. Napakaganda, napakaangas. For only 15,000. Negotiable price. No? 27.5 ang size nito. Naka 3x9 ang drivetrain at naka hydraulic brake na rin siya at naka air suspension fork. So no need ng mag-upgrade agad dahil semi-upgraded na siya. Let's move on to Tosik brand. Ito si Tosik ay 27.5 pa rin. Sa halagang 12,000 ay negotiable pa rin siya. Naka 3x8 ang drivetrain niya at naka hydraulic na rin siya. Ayan, tulit na rin to. Sa halagang 12,000, negotiable pa yon, may bawas pa yon. At kung budget bike naman ang hanap mo, meron silang As bike. Ayan, alloy na rin ang frame pero yung sus niya ay coil fork pa lang at combo shifter pa lang siya. Naka 3x7 ang drivetrain. So talagang budget na budget pa. Sa halagang 8,000
pababa. Ayan, may nakita tayong Colt, kulay pula. Same specs dun sa Skyland. Naka 1x13 suspension fork, naka hydraulic brake for only 16,000. Ayan, may naispatan tayong carbon na Skyland. As per sa seller ay 38,000. Tumataginting na 38,000 ang halaga niya. So hindi ko na masyadong sinilip yung specs niya, pero sulit na sulit din. At kung rider naman ang hanap mo mga kagwardo, ito ang bagay sa'yo, si Rider X2. Yan, naka hydraulic na rin siya, Shimano component, naka air suspension fork at naka T-Ford siya. Yan, at may logo pa ni Rider. Sulit na sulit to for only 16,000. Negotiable na naman tayo mga kagwardo, no? Naka 3x8 ang kanyang drivetrain. At of course, hindi siya halotik pa. Upgrade mo na lang. At kung Mountain Peak naman ang hanap mo mga kagwardo, ito na ang hinahanap mo, si Mountain Peak Carbon Lodi. Ayan, naka Shimano component, hydraulic. Ayan, Mountain Peak handlebar, steam, Mountain Peak air forks. Yan, no. Wow, ganda. Yan, lockout niya. At of course, nandyan si crankset na Halotech. Ayan, si Halotech na crankset. Naka 2x9 sit-ups ang kanyang drivetrain. Sulit na sulit dito. For only 38,000 mga kagwardo. At ito naman si Twitter. Twitter Lodi. Si Twitter ay naka Halotech crankset, 1x sit-up at naka 10 speed na cogs. Ayan, ayan. Si Twitter ay isang carbon lodi at ang kanyang presyo ay tumataginting na 38,000. Negotiable pa rin daw yon. Ayan, naka hydraulic si Twitter. At kung mga pambata naman ang hanap nyo mga kagwardo, no worries dahil nandito na rin ang mga pambata. Below 5,000 po yan mga kagwardo. Negotiable pa rin yan ang mga presyuhan dito. At kung road bike at saka gravel bike naman ang hanap mo mga kagwardo, ito na ang inaantay mo. Okay, dito tayo, magsisimula tayo kay road bike classic. Okay, classic yung preno niya kasi bukod yung shifter at saka yung preno. Tatak nito ay Olympus. Ayan, so naka rotor brake siya, hindi siya naka rim brake. Yan, for only 11,000 to mga kagwardo. 11,000. Sa halagang 11,000 meron ka ng ganyang kaganda. Wow, naka quick release na rin yung wheel set niya. Ito naman si road bike Phoenix, ang kanyang tatak ay naka combo shifter siya. Ang kanyang shifter at preno ay reflex ang tatak. Alright, sa halagang 18,500 pesos yan, meron ka ng ganyang kaganda. Naka combo shifter na siya. Phoenix ang brand. 2x9 speed ang kanyang drivetrain. Napakaganda. Sulit na sulit, kunti na lang i-upgrade mo.